Te, ubos. Mukha ba nun? Okay na ata pang kanin. Ito na yan. Wala na malagay yung plato. Wala ka na ulam. Kain ko na. Tapos ka na, Mary? Ay, ito, babe. Dapat pinano ko na lahat pala. Ako dito ah. May daw pa ulam, may. Oo nga. Parang ito palang nabusog na ako. Sa tingin. Pang lima rin dyan. Wow. Tingnan mo naman sa akin. Ilan ba tirahan? Eh, 8. pang-apat na pala. Magkano ilan sa'yo? Dalawang barbecue. Tapos Akin, isang tenga. Tapos 3 yung isaw ko. O, diba? dalawang isaw, Feeling ko hindi na. dalawang isaw, dalawang baboy, tsaka isang dalawang isaw, dalawang baboy, tsaka isang dalawang batikulon. Oo, may bagusan ako partikulon. Yaan mo na. Lugangan ko pa. Wow, ang ahang pala nun. Namit ang sabaw doon yung sabaw. Dami isabaw ang suka. Bakwa. Bisar. Hindi, takang sagot ay. Uga to. Ang anghang. Uga to. Ang nga eh. Kuwan ka dyan lilad. You're not allowed there. Iyo lang ang silid dyan. You're an outcast. Sorry. Kawawa naman. Anghang. Gabi nagkakasakit sila doon sa bahay. Ano, no? Ng kaso.